Lang sa ano pikas, mutabok sa pikas na pan sa pik mo to. Napa magyapon na ang cable, ang pan nandiyan na mo. Ang harness o kaning trolleys. I can see that guy. Kay lisod po kay amo. Mom, look here. Sir, imong gipugos to mo. You see this? Pero lang kay ang Yeah. Safety. Yun yung sa amin, siya. Sabi niya. Baba, baba. Hindi yan, Sun City yan yung ano na yan. Yung mga bahay-bahay. Oo, yan. Tapos yan yung coastal road. Yung dinadaanan natin. Tapos yung That man over there is so far away. Like we're right here. Yung pangit yun sa kabilang side. Mon, halika. Mon. Gusto mo magdala ng tubig o ano? May ano na dito naman. Mon. Take a picture mo. Take a picture. Sir, amo sa i-prepare sa hapon wala nang sir. Sir, salamat kayo sa pag-anha. Salamat kayo sa pag-ayawat ng mga sir. Wala problema sir. Sir, balik na mo magiging ko sir. Ako tay mat sir. Sige, balik na niya. Ay, among papan sir. Padala lang ninyo. Right, ano mo niya? Okay. Pwede ra po matulog dito ko. Kung mag-overnight po, kung na-chip line mo, paano? Okay, puhon sir. Pwede rin na. Don't touch that. Pwede kuan sir kanang mag-book. Oh. Lagi, mag-book na lang ba? Ina, ko niya contact number. Oh, sige sir. Pwede pala ubanan sir. Istorya ko. Among tawagan ba ang kuan? Ang amo dito sir. Kuan ang amo Explore. Before na kanin ka na yung hotel, Come on. Wait. Dito, Mama, look at this is so cool. Then ang budget nga pag-renovate. Ah, why is it stuck? Ah, my eye. Ang among gi-open karon. That's the best time being at Manila. April Fools. You don't see that island over there? Like it's so. Island is so far that you could even take a snap. Oh my. Ay, my papa. It looks like there's fire here. Don't go wasting magkamuhat, puro kakamo. Hindi nagdala ng off-lotion. We should have brought off-lotion. The mountain is so big, and of course mountains are big. It's so beautiful. I told ya. Me too. Itchy mo. I'm the luckiest girl with the long pants. No itchiness. Only the arm will be itchy. Is it me or is it about to rain? Ay. That's so cool down there. Mama, look. Look at look down. Ayun yung ano, yun yung bay, yung bridge oh. Bridge. Oh, over there. Ayun oh. Yan yung long bridge na yan oh, in the middle of the water. Oh, okay. Panggil. Maybe. Best view ever. Ang ganda, di tayo nagdala. Sir, pwede ra pod mo dito sir. sige, mukuan mi. Mas nindot po dito sir. Why is it so? Oh my. Oh, sige sir. Did someone bite me? Sige ma'am. Or am I? Marcos. Dili Marcos nga bibim sir. Sige sir. Salamat. Hey, where are we going? Ito kayo ni Papa. Can we get down there? Tignan mo, di nagdala ng off-lotion Papa. Kaming dalawa. Take me back. Ayun nga eh. Uy, wag ka bumaba. Antay mo Papa mo. Ow. Ang ganda. Hurry up. Picture kayong dalawa, wala pa kayong picture. Di mo naman dinala yung tripod mo. Sa sakyan pala. May selfie stick tayo. Kunin ko. Oh, tsaka yung tubig. Tubig. Kunin ko yun. Yung pagkain. Madali pa ba yun? Excuse me. Dito tayo. I'm not burping. Upo ka muna dyan. Pwede rin. Hiccuping. Is there a seesaw or am I seeing things again?
Yeah, I'm definitely seeing things. Kunin mo muna yung ano natin. Dito natin ilagay yung pagkain na ano. Picturean kita, mahal. 1, 2, 3. Ano ka ba? Papa is enjoying the view. I thought. Nandito yung That's so pinakamahabang silly. zipline dati. Wala na pala mga Papa is going on. Nagtaka ako bakit Excuse me. yung zipline sa kabilang And bundok this. mula dyan hanggang yan yung talo. That's super scary. Ah, that's even better. You want to use the zip line? You will ride here. No, Then no, You will cross the mountain. no. Want? Like flying. No, I don't want. I feel like I'm gonna. What if the zipline was? O, picture muna kayo. Huwag lang kamot ng kamot. I would rather just stick to Ngayon dalawa, the picture zip muna. line. You becoming rude ah? Are you rude? Fine. Huwag ka dyan. Huwag dyan. Tabingin kayo. Little grass over there. Let me try this real bit. Ay, isa. 1, 2, smile. Hug mo si Sunshine. Ah, Yan, dali na. hug my. Sunshine, hug mo. Hug my arm up my Oy, butt. sige na. Ah, siya. 1, 2, smile. Ah, look. Saan ba maganda mag... Look at that. That's even better. Over there. Antay natin ka ako. Sobrang lamok pa. Hindi kayo nagdala ng upload. I don't know. I guess I cannot. Oh, there's a mini bridge. A campfire. This is better than the rest house. Picturean kita. Yan, ganyan. Ah, okay. Upside down mode in the camera. Oh. Ito, smile. 1, 2, smile. Dito na, Sunshine. Baka mahulog ka dyan. Huwag kayong tatalikod dyan. Sobrang, Mon, stop na kamot. Puro butas yung pa mo. Di ka nagdala ng off lotion. I'm gonna look. Fire camp. Fire camp. Dito. Sit down muna. Pause, I guess.